nanawagan si Senator Ronald Bato de la Rosa sa Philippine National Police na ibalik ang mga naugnayan sa mga mamamayan ng Davao City matapos niyang mapansin ang suot ng ilang pulis sa mga checkpoint na tila nakakapagdulot ng takot sa publiko. Narito ang balita ni Troy Gomez. Ginawa ni Sen. Ronald Bato de la Rosa ang paalala sa PNP habang pinamumunuan niya ang pagdinig sa Senado kaugnay ng umunoy labis na paggamit ng puwersa sa pagserve ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo C. C. ng Kingdom of Jesus Christ noong June 10, 2024. Noong nakaraang weekend, ibinahagi ni Dela Rosa na umuwi siya sa Davao City at dumaan sa compound ng KOJC upang silipin ang kalagayan doon. Bagaman wala siyang nakikitang problema sa dami ng mga checkpoint sa lungsod, napansin ni Del Rosa na ang mga pulis na nagmamando ay nakasuot ng face mask na anya ay hindi bahagi ng regular na uniforme ng mga pulis. Tinanong ko yung mga patrolman, Dong, is that uh, face mask part of your uniform talaga? Wala namang COVID ngayon eh. Bakit kayo lahat naka face mask? Ano ba yan? Intimidating factor ba yan? Ginagawa ninyo? Ayon kay Del Rosa, hindi sumagot ang patrolman na kanyang kinausap. Bilang dating PNP chief at residente ng Davao City, sinabi ni Del Rosa na masakit para sa kanya na makita na nawawala ang tiwala ng kanyang mga kababayan sa kapulisan. Kasi, ganito po, Sir, DILJ, tagadabaw ako. Ramdam ko yung sit sentimento ng mga tao ng Davao. Right now, kahit na anong sabihin natin, talagang ang kanilang pagtingin sa polis ay nagbago. Talagang, imbis na matuwa, tagal nilang minahal ang polis. Davao City Police Office, as I've said during the previous hearing, ilang taon yan, uh, hall of famer, best city police station of the year. Dumating ang punto na hindi na yan pinapasama sa competition dahil palaging best, hindi na manalo yung ibang syunad. Ngayon, parang biglang bumaligtad yung uh, pagtingin ng mga tao. Binigyang diin ng senador na dati hepe ng Davao City Police Office na ang arrest warrant ay para lamang kay Pastor Apollo at sa kanyang mga kasama. Ngunit dahil sa mga kamakailang operasyon ng PNP laban sa leader ng KOJC, tila hinihiwalay na nila ang kanilang sarili mula sa komunidad. Alam naman natin yung ating policing concept na The police is the community. The community is the police. Dapat ang samahan natin dyan ay maganda. Pero ngayon, it, it pains me. I am a city, Davao City Police for the whole, uh, for, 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 my whole life. Police ako ng Davao City, pero naramdaman ko talaga. Parang galit na yung mga tao doon sa kanilang local police. Habang nananawagan kay Abalos, nilinaw ni De La Rosa na hindi niya hinahadlangan ang PNP sa pag-serve ng arrest warrant laban sa butihing pastor. Pwede bang uh, mag-adjust tayo sa ating ginagawa sa Davao? I hindi not, We are not, I'm not trying to impede your operation against Pastor Kibuloy because that is perfectly legal, covered by warrant of arrest 'yan. Pero yung pag-antagonize mga tao feeling harassed, Every time na lang may makita sa checkpoint dito, checkpoint doon, na hindi mo lang makita yung uh, nameplate, uh, naka-mask na gano'n, uh, very intimidating sir. Ipinangako ni Abalos kay De La Rosa na kakausapin niya si PNP Chief Romel Marbil at sasabihan ng mga polis na tanggalin ang kanilang mga face mask at sundin ang tamang protocol sa pamamahala ng mga checkpoint. Nangako rin ang kalihim ng DILG na pupunta siya sa Davao City upang tingnan ang sitwasyon at ibalik ang magandang relasyon ng PNP at ng mga residente ng Davao City. Mr. Chair, uh, maraming salamat sa pagsabi po ninyo. No? And I will make sure, no i per this is my own commitment, uh, Mr. Chair, mag-uusap po kami nila Colonel Hansel, nila R.D. Torre, and pupunta po ako yun. I will see it for myself at... Uh, I, I will assure you this, no? Na lahat po ay mag, magiging maayos po ang dapat ang samahan na komunidad at ng polis. ng din ni Dela Rosa si Davao City Police Chief Colonel Hansel Marantan na tungkulin ng PNP ang mahalin ang kanilang komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Troy Gomez nag-ulat, SMNI News.